sa'yo ng bahay nito eh. Saan bunod ang matang may-ari ng bahay nito? Sabi niya, hindi, wala, Mingming. Tagalog eh. Excited ka sa graduation ng anak mo? Sabi rin ni JC, yung pangalawa kong papa. Kaya tanong kasi, saan ang gano'n pala? Bigay yan ng second papa niya. Thank you.
Pwede po, ibang ka. Sabi ko, tapos nagtanong si Papa, baka siya sila TV? Sabi ko, oo. Opo, Sarah. Wag oo. Paso, nagkiyagawa ko, bata eh. Ano? Dapat kinakasa ko si Papa eh. Magtahin mo, Papa mo yan. Ha? Magtahin mo. Pipray ko naman eh. Siya kaya ganyan. Siguro magpahinga sa ano, Inas. Siguro. Eh, paano siya magpapahinga? Mga bagay na gustong gawin na hindi niya magawa. Sa ibang bansa ka, yan naman ang pakiramdam nun. Ito ang nakakaalam nun. Ito ang lahat. Sa experience mo nun. Nakabuang. Kaya lungkot kapag di mo kasama yung pamilya. Pero mas patagal na si Papa sa akin. Babanlawan ko na lang lahat yan. Yung puti kasi yung binanlawan ko na kagabi. Binabot ko. Puti kasi. Nakolog, dahil nakolog.
Dali may MacArthur mo. Sa fingerprint. Saan yan? Sa NBI yan o kaya sa mga ano? Yun yung mga fingerprint na kinukuha. Kumuha na ko na yun. Kumuha na yun. Makakalaki ng kasalanan sa buo niya. Hindi yan mapapatayin niya ng ganyan. Fingerprint na lang po kami mag-aaral dahil ang kanyang pagkakilinan at dun po sa tattoo niya sa dibdib. Professional po yung gumawa. And I think this only the secondary crime scene dahil wala na rin pong wala na rin pong masyadong dugo doon sa crime scene. Nire-review na ng Carmona PNP ang mga CCTV sa lugar para matukoy ang mga sasakyang dumaan at posibleng nagtapon sa biktima. Nakipag-ugnayan na rin ang Carmona Police sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Bao dahil tingitik. Yan, dilim din eh. Walang makakakita dyan masyado. Kung talaga yan dyan ang patay. Thank you.
organized crime. Ebidensya na may tattoo siya. Yung skin ng victim is parang yellowish. So, we... parang ibang lahi. Seek the help of the PAOK para po matulungan kami. Sinilip na ng PAOK ang crime scene at maging ang katawan ng biktima na naibing na. May mga previous incidents ano with the same modus operandi na tinatapon yung mga pinapatay ng mga foreign nationals. Sinilibing talaga yan kasi wala eh. Walang pagkakilam lang. Kukunin na lang yan pag sakaling iinano kinlim ng pamilya. Ang natagpuan sa Region 3 at Region 4A. 34 ang nakumpirma pagkakakilanlan ng mga dayuhan. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng PAOK sa Chinese Embassy at iba pang embahada sa bansa para tumulong sa pagkilala sa mga nakita. Ah, parang pagkakakilanlan nila Chinese kasi sa balat. As far as the investigation. And of course, as long as we preserve... Siguro, iba yung... Iba, baka malalaman mo naman pag galing yung ibang bansa ang balat ng tao. Ito dati eh. Sing-sing? Sabi ko kay ate, ay kay Sister Terry. Kasi meron siyang kausap. Mas matagal niya na nakakausap kaysa sa akin. 6 months, magsi-6 months na raw parang nagpe-flirt sa kanya tong lalaki. Tapos parang ang gusto mangyari eh, magpunta dyan sa kanya. Kasi sabi ko sa kanya, gano'n mo nakatagal na kilala yan. Sabi niya, Navy daw. Yung sa seaman parang gano'n, sa barko. Nagtatrabaho. Pero army, ganun. Pinakita daw sa kanya yung dagat. Tapos sabi daw, sabihin daw sa akin na mag-day off na muna daw ako siya daw magluluto para kay Sister Terry. Di sabi ko, pupunta siya sa bahay mo, sabi ko sa kanya. Eh, syempre, damdamin niya, hindi mo pwedeng pigilan naman. Eh, sabi ko, kumbaga, parang gusto ko bang sabihin na ingat, ingat ba? Eh, hindi ko mo pwede sabihin nyo kasi ako, 2 months lang ako sa kanya. Ganda yung sing-sing eh. ₱300 na lang. Hey, no, trust God. God is always with you. Wedding ring natin. Yan.